kay nasa patay bigat. Di mo asa kay balay, imay tay kasi sento pagtungtungan dahil ni manong ko. Nagitay ka no binti na naagadat ni binti ti mais na nagkabukan mo ba TDA. Pero kung punanda, balbaliyak ya kaya niya imula punanda. Apaya kilokatan na ano, ang damot bok-bok na. Kaya siyempre, binti na bok-bok na ang mupay ng mga persento di jay agtubok. Yung mga kapay ka rin, ang bok-bok na rin. Ilulunod kita ako, oray gawin mo ti karapon tapusin. At ang tulad na bok-bok. Narigat ako sa tikong kunada, mag-ia, alamanan datan kunada, at ang bok-bokan. Kaya na-rumor pa, kaya nakasakuan, naka-adudan dyan unag ti built-in. Wala ka na naman nandun, datay na agmula-mula. Yung nagmula ka, huwag inaramid mo amin ng kabailang ng mga patakal. Ng ministeryo, di pa nagsulpod, kung na kayo di pa nagtubo di ugot na po na tayo, kaantay mailalawan. Nakaginawakan ko na nagtubo di jay, ugotan, normaron di grosingan, di bukilan. Kaya nag-grossing na niya, aramidam amin niya kabailang mga patakal, mga salwad, mga tarakal, tapno agbalin na agbunga. Kasi datayo ati panagtalon tayo, habang kasagda tayo, diyak mula ti unas, kanya ang ide. Mula ti unas, no, imula mo sinibukang pasitan, kami mga pansinan mga taon. Agtubo, may makamulat ang diyan na rin. Sabi ko na nagmula ka sa akin, nagmula unas ko na rin. Amo nga baybay ang natin, amo na, basta nagtubo, sinibukang na rin sana. Retay ka, lata-lata ba, tabo-tabo pa yan, kay lata sardinas, di pagsibog may pasit, kasi kung na makaamon ka mga biyan. Nang dati tayo, mais na amin-amin, haang na mabalin, mas ako matarap na. Kaysa di ko po na, ni Apo Jesus, sa bali sitwasyon na po na no agrusi yung ti ugot ti igos kinamin ahayo makita yun na agbali ti Jericho apaya na tas jay siyempre kami atayo kala ko matabayabas so nagata anyaman na mula tayo matatoy continuous na rumurla tayo ugot taapaya kasi kanya tayo nung isudan rogkat na winter summer and fall ka isugarap na nagbintiran, nagfulan, natinag amin ng bulungan, o orayan ganito nga ad, rosing manan, namayatan di siya po. Isumahan tayo maawatan. Dahil ka na sitwasyon niya, ibaga niya ako isus na agruaran ti ugot, ti igos, kaya namin na tayo agbali kung di panahon ko na. No, ijay, no, taga dijay tayo, maawatan tayo na ijay ibagbaga ni Apo isusugar nga at bali ko. Summer, romuaron dagiti bulong, agbulong ng dagiti kayo. Tanagfol nga ro. Katata, isa dagiti, apayan at sa di pangarig niya, Apo Jesus. Nang una na, romuaron, ibaga yung agbali mo di panahon. Nung laglagin nyo, una nga niya, ito mapasamak dali kayo ang munyo maasidad at di pagkariyan ti Diyos. Pero kikitaan tayo, nakabaybayat mo nga, the winter na nakabaybayat mo nga, the summer na, the fall ka. Kasi dadag ka hindi pagkariyan ti Diyos. Di mo pagpampanong mo katata. Ito, ti aday rumar ipanunod ko. Tunggal ugot, tunggal bukol na agrosing, iso tinamnama, iti pagkariyan ti Diyos. Amin na bukol na agrosing, kasla iso timangtid tinamnama kada tayo na umay ti pagkariyan ti Diyos. Iso matunggal aganak na tarapan mo, manok man, agitlog man, gampisa man, aso man, baboy man, nagitipula tayo, kung mamais mo, wala namanin, normal, mangtid tinamnama. Kasi kumamot ka niya tayo. Mangtid tinamnama ka na tayo, yes. Nakumanong nag-cruising, nakumanong kumali day balatong mo, no, mais mo, no, manin. Hindi. Na kayo mga ministro, alwadan niyo, di kasi sin ko.
pinagmula ni Estrada, di eskwela da sila tinalong di Estrada. Gapag kasulit nga tayo kaya po di Estrada, katagulwa sa loob, di imula na, kasulit nga tayo ka grade 5, grade 6 dan sa. Kaya bos yaw, kasulit nga tayo. Katatalura ko muna yung sa napon, sa ngarako, pinilumang pagpanda pinarot yun, at lumatat, no? Ang nga mauntan. Katunggal na ina, agbunga kasi ay magdal pinamnamakan niya tayo. Nga maan na umanay tayo dyan. Haan na umanay na kuna tayo, maugot lang, umuno, sulbog lang. Ano yung masakong araw yan? Nagmula ka di mismo. Nakikitaon at di una ang pinukdok, kaya mo nung magtabukol. Abon mo ang sibugang takabiyat na saya. Ano balikin mula mo, makamukabiyat mo haan. Alwad ang protektaran ta agraman nuang katumaistika niya dengan kalditi ka arobang ibis Facebook mo to na mo ma salwadan tayo ulang kasi magkanya tayo maiyak tayo iti amin ang gulo di palagbiyak tayo kaya yung nagplano agasawa newlywed couple at dabukulan rumwaran di sulbot na yung panagasawa ng masakong na karap na nagasawa kayo ka kebs, di mo maalmadan, di mo magsibukan na nasaya at kadagiti ay panatipin na self-control, panagdisiplina at ibagitap mo kumintas dahil talagang lang agingga na tumangon na nasaya dahil ka na panagasawa agingga na mabuo, maprotektaran ka dahil amin na mangkaan na animal, mangdadakal kanya na amin na mangirurumang kanya na masakol ka masaluwagan. Orkid na kayo, nag-business kayo, padasin nyo. Naglakat yan, ipatadar ti building kin gumatang ti permit, mga permit kin gumatang ti anyaman na tagilakaw niya. Masakol ang nasaluwagan. Masakol ang tarap mo, masakol ang ibukos mo. Kagagagin ko, manalong tayo, nagagagod na tayo, manalong. Parbangon kaya alas 4 nakasibugdan at luma. Tapay ang isakit ito dali diabda. Masakol ang matarakan. Kasi malakan, oy di pamati. Naglakan, binabunyagab ka ubing mo. Nagdumati, nagsimisip na tayo, tibunya. Kada may sa parokya, ay bagada na pagsimilan na ka pa yung upali, tibunyag ng mga anak. Ay kuwan man, punatay kumata. Kaya naglakan, simisip na tayo punya. Imula adalay infused virtue in acquired faith. Tipamati kami, maimaldik. Ada mo tigil dating ang pamati kanya tayo ng tigil na Kristiyano, maimaldik. Generally, nung nayanatan di tao, ada pamatinan. Nga di na maamon ay kaya kabaling mga Muslim, pag-ano, kanya ay Muslim, ang Budismo, anya-anya din ang Kristyanismo. Kaya na ibon niya, na imulan. Naimulan, kahang man ay ibon niya, nakasjay na. Isugarod na tarak na, alalayan, padakkalan. Kita tadi, abakal kita, tabukol din na pamati. Nakanggad ka din, nakasabat ka din, nakaigping, nakaarubay, ay ibon gaya. Natilaw ka di maling alamid na, pumanaw ako. Haan na protektaran na pamati, haan na napapigsan na pamati. Nadala ko usan na ako na napagsasado hindi ka kagsarita, umalis na doon man. Sumarot na mahal masaluatan. Uri mo diyan, bokasyon. Naglakad ang isa rin seminaryo. Naglakad ang mga ibaga na laing kapadasan ada awag mo ingkar. Noon, kas ano di pa nang saluwag, kas ano pa nang protektar, kas ano di pa nang sibog di tao, kinta tayo mga tao. DJ bukol di ang bokasyon no agbalin at bunga nahangakan lagi kay ang abako ni tabukol kada an-anya kada galog ito kadanya kasi uri di na laon ko balagbier tayo ng Kristiyano tayo girelasyon ng asawa relasyon di balagkaaruga di pamati nga naimula kas anti parang taragan tayo tapno umado lumakal di panaglalan tayo kasano di pananimulan tayo di sisa tayo di panagkakabsa tak na makarapon
sinilaan mo dahil ako na kayo. Sibugan ati, respeto, kaya palagsisin na kayo. Naman na kamari at pakawanan ako bumawi kayo. Hana rin tayo na panagilin na na panagin papilit, ijay mo no sino ti gusto. Na panagin papilit no sino ti kalalainan. Na panagin papilit no sino ti kasisiglatan. Mawala ka. Awan na ini kung na di maimula na bukol ang makaraton ang natulong di panangkaraton. Kung nagdadalin mo, iburay mo. Nagdasiglan mo, iburay mo. Nga mo ang ikulasay na ikitapsap mo masiksikalan ko no manina. Isugarod nila ito di pangarig niya ako Jesus na panagtubo asin na di pagkariyan ni Diyos. Kapuna tayo di pagkariyan ni Diyos nantay na mo maarami dati kung nanapay niya kayo sa sakbay ang matay giti amin na ito kahit nasa uwan. Hantay na mo na niya ito oras. Kaya kulitan tayo, dito lubungan, mabalik tayo na idyante pagariyan ni Diyos. Hantay na orayon na pumusay tayo sa kahit na naman di pagariyan ni Diyos. Mabalik tayo na idyante dito lubungan di pagariyan ni Diyos. Naadda pa na tayo kayo saan? Naadda ayan, matatarabi na iti pamati tayo. Naadda pa na may nasa di pamilya di relasyon na makapagsisinnaranay, makapagin na yan. Di pa nagkakadwa tayo ulit ito ay trabaho tayo adda ragsak na agtrabaho ang kay-kaysa. Marikit na tayo ito ka rin ako Diyos. So mapunag ka, kasano mapantay ko ito na pag-ariyan. No dito ito di tayo with India. Kasano nga mapantay ko ito na saya at na pag-ariyan na. No dito ito puros to o haan na nga sikatin ang persipyo. No dito sikatin ang persipyo, sikatin ang liroy nang idadanasan lang sikatin ang idadanas. Kasano wala na mapraktis mo? Alam na, baliktad to. Sika nga datos. Sika ito magkagiyari-giyari. Sika nga nakatangtangsit ka. Wow, adaan ko gilubong tikinapakong ba? Among nga pakong kaban ko. Kadili ka kapsat. Mangrugi pa yung tata. No, to kayo niya ako isusan jay ugot, di berumor nga sulbot, di ba nagbabawi? Ay ito nasa maintenaran. Matukto kayo na di puso, ti sulbot, ti kinapakong baba, tara kuno. Matukto kayo na di puso, ti sulbot, ti pamakawan, ay iwaragawa mo. Nang may nasabot ti maglabanan, dito suwag, di po na tayo, magdamat na ako na di puso, na Isus. Magtatangtangsit na, na ito marigatan. Udat luma, mabaybay ang di rusing, di rumusing, iti kinasayaan, ay rimbawan na kita, kung malimula tayo, rimbawan na kita, dakis karuko, rimbawan na kita, mangiruruman, aging gana na haan na lumakil, maapa. Isa mga pagkakak, malimaisun naman nung kinumutan na pinakataro-aroot ang mga panikatay, awan tayo apitan. Awis ako na tayo amin maawis, na tayo amin imulmula na ngayon agrus-rusing. Agrus-rusing. Depende di pa ng tarakan, depende di pa ng salwa, depende